Hi everyone, this is Christine Sherbo and welcome back sa aking channel. So on today's video, I'll be trying on L'Oreal mascara, and if you wanna see me try it on, then keep on watching. So, ilang beses ko na itong nabanggit sa video ko. Siguro mga 3 times ko nang nabanggit sa video ko, sa makeup favorite, basta mga ganon. If you know me, when it comes to makeup, my favorite sa mata, yung favorite ko yung eyeliner, tsaka mascara, kasi yun yung nagbibigay ng yun yung nagbibigay ng center attraction sa ating muka, yung mata talaga. So, gustong-gusto ko yung pagdating sa makeup routine yung mata ko. So, ito, bibigyan natin to ng review. Hindi ko pa nabigyan ng review to, pero nabanggit ko na sa isa sa mga favorite ko sa pagdating sa makeup. So, itatry natin siya ngayon and ipapakita ko sa inyo kung gaano talaga siya nakakabuhay ng eyelashes. So, pagdating naman sa packaging, ang ganda ng packaging niya. Ganito yung itsura, guys. Medyo mataba yung yung bottle. And then, bibend yung applicator niya. And then, sa likod naman, ganyan, yung packaging ng L'Oreal mascara. Ano siya? L'Oreal Unlimited Mascara. Ganyan yung packaging niya. Ang ganda. So, gustong-gusto ko yung packaging niya. Sa kulay, meron siyang dalawang available. Blue, tsaka black. So, ito yung pinaka-paborito kong mascara sa ngayon. Kasi nga, yung eyelashes ko nabubuhay, nagiging volumized, tsaka ang haba ng eyelashes ko. So, ipapakita ko sa inyo kung gaano siya nagbibigay ng volume sa ating eyelashes. Pagdating sa packaging, gustong-gusto ko siya. Ang cute ng packaging niya. Ganda ng packaging. Ngayon lang ako nakakita ng mascara na yung packaging, mataba siya. And then, pag binuksan mo siya, ganito yung itsura niya. Ganito yung ng applicator niya, guys. Ganito siya. So, ito yung ginagamit kong mascara all the time kasi nga ang ganda ng eyelashes. Sobrang kapal, tsaka ang haba ng eyelashes ko. Ang haba ng eyelashes ko. Gustong-gusto ko talaga tong mascara na to kasi ang haba-haba ng pilik mata ko, at tsaka siya. Basta sobrang haba ng pilik mata ko kasi ito yung problema ko, wala akong masyadong eyelashes, sobrang iksi at saka hindi siya makapal. So itong L'Oreal na to, nagbibigay siya ng kapal sa ating eyelashes at saka sobrang haba ng eyelashes natin. So try na natin. Itatry ko lang siya sa kabila para makita nyo yung difference ng mata ko na with mascara and with no mascara on. Tingnan niyo guys yung itsura niya, oh. Ito talaga yung pinaka-paborito kong mascara from L'Oreal. Tingnan mo yung difference, guys. Isang lang yan. Ang ganda na ng pilik mata ko. Yan. With saan ba? May mascara, walang mascara. Ang ganda, 'di ba? So ito yung talaga yung paborito kong mascara from L'Oreal. Tsaka ang dali niya lang talaga i-apply. Kita mo ang difference ng walang mascara tsaka may mascara. Ayan na guys, di ba? Ang ganda ng eyelashes ko. Ayan, no. Kita niyo yung difference ng eyelashes ko na may mascara tsaka walang mascara. So, ito talaga yung pinaka-paborito kong mascara na na-discover ko sa L'Oreal kasi yung eyelashes ko, ang ganda-ganda, ang haba ng eyelashes ko. Ayan, no. Di ba, bongga? Ayan. Kita niyo yung difference guys ng eyelashes ko. Ayan. Tsaka yung wala. Ayun, ang ganda ng difference ng
ang ganda ng difference ng may mascara sa walang mascara. Talagang nabubuhay yung mata natin. So, pag wala na akong time, nagmamadali ako. Wala na akong time maglagay ng makeup sa mata ko. So, bumabawi ako sa mascara. Ito lang yung ginagamit kong mascara. Ang ganda-ganda talaga sa mata. Ang ganda-ganda talaga sa eyelashes. Sobrang nabubuhay yung mata mo dahil yung eyelashes mo. Pinapahaba niya, tsaka pinapakapal niya. So, the best mascara ng L'Oreal. Yung pinaka-paborito kong mascara from L'Oreal. Sobrang ganda talaga, nakakahaba ng eyelashes yung mascara na to. Kaya ilang beses ko na tong na-mention sa my makeup favorite. Siguro 3 beses ko na tong na-mention, hindi ko lang siya nabigyan ng chance na i-review at saka i-try on sa inyo. So ngayon, yun, nagkaroon ako ng chance na i-try on sa inyo, ipakita sa inyo kung gaano talaga itong mascara na to nagbibigay ng volume tsaka nagpapaba sa ating mata. Ayan guys, ginto. Ayan ang ganda. Isang ano pa lang siya, isang coat pa lang isang apply ko pa lang siya. So, what if na, halimbawa, nagdagdag ako ng another volume sa aking mata like 3 times. Sobrang ganda na talaga ng mata natin, sobrang haba. Yan. With mascara and then with no mascara on. So, ang ganda-ganda talaga ng L'Oreal na to. So, isa sa pinaka-paborito kong mascara, L'Oreal Unlimited Mascara. Meron silang 2 kulay nito. Blue, tsaka black. Ayun, highly recommended na mascara from L'Oreal. Kung gusto nyo rin itry, meron silang waterproof and meron din silang hindi waterproof. Kung hindi kayo fan ng waterproof mascara, meron silang hindi waterproof and then meron din silang waterproof. 2 color yung available. Itong blue tsaka yung black. Hindi ko pa na-try yung black. Parang gusto kong itry yung black na hindi siya waterproof. Sasabihin ko sa inyo mamaya kung ano yung hindi maganda dito. Kasi meron din siyang hindi maganda dito sa mascara na to. Even though nagbibigay siya ng volumize sa ating eyelashes, sobrang haba at saka sobrang thick yung eyelashes natin. Meron din siyang hindi maganda dito sa mascara na to. So bago yan, tatapusin natin yung kabilang mata natin, lalagyan natin ng mascara para parehas na, para pantay na yung mata natin, and then sasabihin ko sa inyo mamaya kung ano yung hindi maganda dito sa mascara na to. Okay. Ngayon, lagyan natin ng mascara yung kabilang mata natin. Sobrang ganda talaga ng mascara na to. Ayan, tapos ko nang lagyan yung kabila. Nakita niyo naman yung difference. Sobrang laki ng difference niya ng may mascara sa wala pang mascara kanina. Kung napansin nyo, sobrang haba talaga ng eyelashes ko. At saka, meron siyang kapal effect sa eyelashes. Saka sobrang haba ng eyelashes ko. Kaya ito yung pinaka-paborito ko talagang mascara from L'Oreal na binabalik-balikan ko. Gusto ko rin itry yung black na color kung maganda rin siya, kung parang parehas din siya nitong blue. Yun naman guys, yung difference, hindi talaga ako makamove on. Sobrang ganda-ganda talaga ng mascara na to from L'Oreal. Kung gusto nyong itry, highly recommended. Try nyo din guys kasi ang ganda talaga. Nakita nyo naman yung difference. Mascara lang yung nilagay ko sa mata ko. Nagkaroon na ng volume yung eyelashes ko. Sobrang ganda niya na mascara. Na-mention ko na to sa mga videos ko noon pa na paborito ko talaga tong mascara na to. Kasi nga ito yung result niya, nagbibigay ng sobrang haba. Sobrang haba talaga ng eyelashes ko. Yun, kung nakikita nyo guys, sobrang haba talaga ng eyelashes. Hindi talaga ako makamove on dito sa L'Oreal na mascara na to. Favorite ko talaga to na mascara. Akala mo ang haba-haba ng eyelashes ko, pero hindi, wala talaga akong eyelashes. Sobrang iksi ng eyelashes ko at saka manipis. So,
Definitely highly recommended na mascara from L'Oreal. Hindi to sponsor guys ha, na-discover ko lang to na mascara na paborito ko talaga siya kasi tingnan niyo naman ang difference guys. So ang ganda, sobrang gandang mascara. Lalong-lalo na pag wala kang lalong-lalo na pag yung eyelashes mo manipis at saka hindi mahaba. So ito yung sagot sa problema natin, katulad ko. Try nyo to at ang ganda-gandang mascara. Dito naman tayo sa hindi maganda sa mascara na to. So pagdating sa gusto mo na siyang tanggalin, ang hirap-hirap niyang tanggalin. Meron pa ring natitirang product sa eyelashes natin. Kung katulad nito yung gagamitin mo kasi nga waterproof siya, sobrang hirap tanggalin lalo na pag kahit na maligo ka na, meron pa rin talagang product na naiwan sa eyelashes natin. So, ang ginagawa ko bago ako maligo, tinatanggal ko muna yung mascara ko. Kailangan nyo ng, tawag dito, itong eye makeup remover pad. Ito yung ginagamit ko, yung Almay. Ito, ewan ko kung tama yung pagkabasa ko. Pero ito yung ginagamit ko, waterproof eye makeup pad siya. So, ang ginagawa ko, wina-wipe ko muna yung eyelashes ko. Gamit tong eye removing makeup pad. Ganito yung itsura niya guys. Parang oily na Pero nakakatulong siyang tanggalin yung product sa eyelashes natin. And pagkatapos niyan, saka na ako maliligo. Kasi kahit na nga naligo ako, kahit na nga tinanggal ko na siya ng eye remover pads, meron pa rin naiiwan product sa aking eyelashes. And then, pagkatapos niyan, diretso ako sa shower, maliligo ako. Pagkatapos kong maligo, meron pa rin siyang natitirang konting-konting product sa eyelashes ko. Pero hindi naman sobrang dami. Konting-konti lang. Iyon nga yung hindi maganda dito. Sobrang hirap tanggalin sa eyelashes. Kahit naligo ka na, meron pa rin naiiwan na product sa iyong eyelashes. So, ayun lang yung masasabi ko sa na-discover kong favorite na mascara from L'Oreal. Sobrang ganda ng mascara na to. Again, uulitin ko, nakikita niyo naman kung ano yung itsura ng pilik mata ko ngayon. Sa wala pang mascara dati, nag-umpisa pa lang tayong mag-video. So nakikita niyo talaga yung ang laki ng difference niya. Sobrang gandang mascara. Ang hindi nga lang maganda dito kasi ang hirap niyang tanggalin sa eyelashes. So kailangan niyo talaga ng pangtanggal na waterproof something ganyan para mas madali siyang tanggalin pag gusto niyo nang tanggalin yung mascara niyo. So that's it for today's video. If you think this video helpful for you, give me a big thumbs up. And if you haven't subscribed yet, subscribe to my channel. And also don't forget to click the notification bell button so that you will notified every time I do upload a new video. Thank you so much everyone for watching, and I will see you on my next video.